Nagkapoy na siya. Yo, what's up mga buddy? We are back again for another vlog mga buddy. Ang vlog ngayon mga buddy ay mag-walking kami bukas at matutulog na ako kasi almost 10 AM na mga buddy. Kaya 5 PM kami ng aga ni Auntie na maglalakad walking tungo sa bahay nila dahil naiwan niya yung sapatos niya na pang-eskwela mga buddy. Kaya pupunta kami doon, mag-walking mga buddy at babalik kami at yun ang event and let's go. Yo, what's up mga buddy? And gising na ako mga buddy. It's almost 4:30. Ay, 4:40 na pala mga buddy. PM. At di pa gising si Angela. At nag-chat na ako sa kanya mga buddy. Good morning na ako. Advance good morning. Sabi ko sa iyo later. Let's go. Yo, what's up mga buddy? And lumabas na ako sa bahay mo. Kaya pupuntahan natin si Angela. So, ano siya? Ito eh. Yan, so namalit o gusto yung tawagan nila. Nabalo sa fan food. Puto. Ay, malasig kan. Malasig bukayo. Bukayo. So mga buddy, nagbaktas na ngit-ngit kay ganina, di makita sa video. Nagkambyo tag cellphone na Ayos kaya masabot. 5 AM. 5 AM, ambot og 6. Nag-prepare of 30 minutes. Nagbaktas mo ko, nag-video, baktas video. So let's go. Hanap kayo tabangan. So, yun naglalakad na kami sa Astoria. Wala po, uy. Di na mo siya kuhaan ko ng camera. Ay, di na mo siya kuhaan ng LCD. Yan, goods na goods. Pero stable kasi siya. A few moments later. Nagkapoy na siya. So, gikapoy na si Angela. Sakit na daw yung TL. Wala, walking pa. Kainit ito tubig. Bakit tubig ron? Mga isa ka, ay 1.5 liter na ako. Mag-init tubig. Ako? Okay na pa. Okay na lang. Gulay, okay Kapoy rin na ako. kulog eh. Ang usa. So update karon ayag na. Tapos gihanga ko si Angela, sakit na yung kilid. So dool pa lang gani. Ayo. Aga siya kung saan na lang magbanod. My baby. Oh, luoy niya. Apit na ta sa balay. Sila Angela. Hey, nanami dool sa balay ni Angela. Si
Yan. So, gikapoy na si Angela. Kaya dalabi. Karon pala. That's your training. So, doon lamis ng balay. Awadi. So, na-achieve na ang baktas gikan sa Lamini. So, na namin sa balay nila Angela. Yan. Yan. So, we achieve. Magkuha na ako, mag-init tubig na ko. Para makainom nag-init. Kaya, let's go!